Yan, good day. Ay, good night po pala mga katupa. JR here, the shifting gear, and welcome to my channel. Yan po mga katupa, first time po nating mag video ng ating night ride. Bigla po kasing nagkayayaan. Ninaya po tayo ni Boss Madam. Manlilibre daw po siya mga katupa. Namamantala ka. Nililibre daw po niya ako sa Big Gang na restaurant dito sa may bypass road po sa Urdaneta. At ayan nga po, tignan natin kung masarap po ba yung pagkain, kasi kadalasan po dyan kami dumadaan pag pumupunta po kaming Tarlac mga katupa, at nadadaanan po namin marami pong mga nakapark na mga sasakyan na kumakain po doon. Kaya malamang sa malamang po mga katupa, masarap po siguro yung pagkain doon. Kaya puntahan po natin at tignan natin kung pasado po ba sa mga panglasa po namin ni Boss Madam mga katupa. Yan po, medyo maingat po tayong magmaneho ngayon dahil maingay si Tarsier. Baka magising yung mga tao dito. Baka mamaya bigla tayong batuhin. Ang ingay. Ang bypass road po kasi kailan lang po yan napagawa ng ating government na daan, at napakalaking tulong po ito mga katupa dahil dati po pag pumupunta galing po kami ng Tarlac, kailangan pa po namin dumaan sa city proper po ng Urdaneta pag umuwi po kami ng Manawag. Kaya po napakalaking tulong kasi unang-una po iwas na po yun sa traffic, at the same time mas mabilis po yung biyahe, maganda po yung kalsada, napakaluwag po, at saka marami pong mga establishment na naitayo sa lugar na yon. Kaya salamat po sa ating gobyerno at itinuloy po yung project na yon. Dati po kasi iikot pa po ng city proper, at lalo na po noon nung hindi pa po pandemic, napakarami pong sasakyan kasi dyan po manggagaling yung mga galing ng Maynila, galing po ng Baguio, galing po ng kahit po Nueva Ecija, at lalong-lalo na po galing ng Dagupan, Calasiao. Doon po lahat nagkakasalubong sa city proper ng Urdaneta. Kaya mabuti na lang po naisipan po nilang gawan ng bypass road. Yun po palang bypass road mga katupa, may way din po. Sa ngayon po kasi galing tayo from Manawag, pupunta po tayo sa Big Gang, pakanan po yun. Yung pakanan na yun po, papunta rin pong Villasis at Tarlac po. Doon po ang way po nun mga katupa. Maynila, doon po ang way po nun pag galing ka po ng Manawag. Ganon din po pagkakaliwa po tayo doon sa bypass road, papunta naman pong Tiplex, Urdaneta. Kaya napakalaking tulong po ito mga katupa sa mga motorista. At ayun nga po, tulad ng nasabi ko kanina, tignan natin kung bukas pa. Hindi ko pa alam kung sarado na, pero ang alam ko hanggang 9:30 ng gabi yung kanilang restaurant. Saktong-sakto po, malamig ang panahon at wala pong traffic. Tignan nyo po, masarap po palang mag night ride mga katupa. Walang ka-traffic. Yun nga lang po, bulahaw tong gamit nating motor. Ito na po yung sinalpak natin na muffler galing kay Boss Denver. Ang lutong ng tunog mga katupa. 1/4 pa lang po yung silinyador ko mga katupa. Ang ingay na. Yun po kasing dati maingay din po, pero hindi po ganito. Parang mas po kasi mas
mas lumabas yung tunog po ni Tarsier, yung makina po niya. Actually po hindi naman po ito hindi pa po ito naka-cut delete. Itong FCR na ito po kasi mga katupa, exap po, ibig sabihin exhaust ultimate power. Yun po yung may kable sa ilalim na pag nag-idle po, tinitimplahan lang po niya yung kumbaga magsasara pag naka-idle. Tapos pagka nagsilinyanur na po, tumaas na yung RPM, kusang bumubukas yun para diretso po yung flow. Pero ngayon po kasi pinatay ni Tatay Ben, wala na po yung exap niya po mga katupa. Lulusot lang po tayo mga katupa. Wala na po yung exap niya mga katupa, natanggal na po, kaya naka-open na po ito ng diretso. Ayan po, kalabit ng kalabit si Boss Madam, akala niya binibira ko. Pero sa totoo lang po, nasa 1/4 pa lang po yung silinyador ko mga katupa. Sarap ng hangin. Lamig po pala pag ganito, lalo na Vermont na po mga katupa. Hindi ko maharurot. Chill ride lang po tayo mga katupa. At ang alam ko po, wala nang curfew ngayon. Kaya timing po yung paglabas namin. Yun oh. Wala nang ilaw, wala pang signal light, biglang liko. Ang galing mo talaga, bright ka. Yan, medyo malapit na po tayo mga katupa. Pagbaba po natin sa tulay na to, yung susunod na tulay, bypass road na po yun mga katupa. Napakaluwag po ng kalsadang yan. Ay, isa pa po palang tulay, sorry. Ito po pala yung panghuling tulay mga katupa bago mag bypass road. Pag galing po ng Manawag, kakanan po tayo sa bypass road mga katupa. Ito na po yung bypass road mga katupa. Napakaluwag po ng kalsadang to. Kakanan lang po tayo. At paglabas po natin dito sa may tulay na to, bandang left side pag galing po ng Manawag. Uy, kainan na. Stomach Progress mga katupa. Salamat sa sponsor ko kay Boss Madam sa panlilibre. May dumating yatang blessing kaya nagyaya. Bukas pa po. Yan hanggang 9:30.
Ang kakaiba dito mga katupa, mayroon po sila nito oh. Pag o-order po kayo ulit, pipindutin nyo lang po yung call. Lalapit na po yung mga waitress po nila at waiter po nila mga katupa. Yan po, ito lang napuntahan namin na may ganito. High-tech po. At ayan nga po mga katupa, nabusog po tayo sa ating kinain. Napakaganda po ng place na to, tulad ng inaasahan po natin. Hindi po nasira yung ating expectation dahil the best po yung place dito. Unang-una po, napakalinis po ng kanilang lugar, yung kanilang mga upuan, maging sa kanilang mga lamesa. Lahat po ng utensils na ginagamit po nila, napakalinis po mga katupa. At ang isa pa pong nagustuhan po namin dito, very accommodating po yung kanilang mga staff. Dahil nga po, bukod sa masarap po yung pagkain, maganda yung ambience, at saka maganda po along the road. Tabing kalsada lang po ito mga katupa. Kaya hindi na po tayo magtataka kung bakit po dinadayo ito ng mga napakaraming motorista. Kung makikita nyo po pag napadaan kayo dito, marami pong kumakain dito mga katupa. Kaya approve po ito, the best po ang place na ito. Ayan po, at darako na po tayo sa ating shoutout portion mga katupa. Shoutout po kay Mark Joseph Jackson. Yan, shoutout sa iyo bro. Salamat sa patuloy na pagsuporta mo po sa ating channel. Sa lahat po ng mga katupa po dyan na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share po sa ating channel. At sa mga nakapag-subscribe na po, maraming salamat po mga katupa. Keep safe po, ride safe. Lagi po ninyong tatandaan yung bilin po natin. Pray first before you ride. Maraming salamat po mga katupa. God bless po. Paalam.